Medyo nag-aaway-away dito naman sa handa. Sabi ni boyfriend, ano meron? Ano meron? Sabi ni Hazel, halika na. Dumiretso ka lang, hindi ko rin alam. Ang galing ni Hazel, ano, yung kapangyarihan ng babae talaga. Ako yung bata, ano? Okay, ako yung bata. Ladies and gentlemen, cut the video. Thank you so much, operator. Harap po tayo sa ating audience. Ayan. Nagtatanong si Sarah, sabi niya sa kapartner niya, ikaw si Vilma, no? Oo, sir, sino pa ba si Vilma? Siya si Vilma? Siya talaga si Vilma. Ikaw si... Umaasa ka pa ba? Ikaw si... Ako yung bata. Ako yung bata. Ready na tayo, ha? Inhale. Saglit lang. Taga-COA, magbibigay ng papremyo. Pinag-ipunan nito, ano? Grand prize. 1, 2, 3... music. Alam! Itawid mo yan. And go. Alam mo bang pag naloko ka sa sugal, paglaki mo, maluloko ka na dyan? Hanggang magkasawa ka na, magkaanak ka na, mapapabayaan mo ang buhay mo, maluloko yung buhay mo. Huwag mo naman siyang sigawan, no? Hindi ka ang kinakausap ko. Ikaw din naman ah! Ginagawa mo ang gusto mo! Eh! Ba't kami hindi pwede? Wala akong ginagawang masama! Akala mo lang wala! Pero meron! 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 Nakatakot yung suntok ka. Thank you so much. Ang galing-galing nyo. Ellie, I'm sorry! Anong karapatan mong pagharapin kami ng babae yun? Akala ko makatutulong sa'yo. Sa akin? Narinig ko kayo ng tatay mo. Kargo ko pamilya ko, Mia! Labas ka na doon! Naisip ko it would help you to move on. Move on from what? From everything that's keeping you from moving on. Bakit? Ano bang alam mo sa nararamdaman ko? Alam mo ba yung mga pinagdadaanan ko? Hindi! So stop acting like you know my pain. Stop acting like you own it. Hindi pwede mong sabihin kung kailan ako mag-move on. Kahit si Celine. Kahit si Celine. Nakasama ko na alam ang lahat. Hindi niya pinakikialaman ang desisyon ko. Hindi ako si Celine! So stop comparing me to her! Tama. Hindi ka ikaw si Celine. And you will never be Celine. Celine is dead! Hindi na siya babalik! Pero hanggang ngayon, umaate ka pa rin na parang nandito siya! Oo. Nandito siya. Dahil nandito siya, Mia! Kung nandyan, sir, nasaan ako? Anong lugar namin mga gustong magmahal sa'yo? Palakpakan natin sila, ladies and gentlemen! Action. Bakit makaramdam ko na sunod-sunod lang tayo sa kanila? Pakiramdam ko parang naging kontra mo tayo sa lahat. Wala. She was just giving us an option. Option? Tayo pa rin naman ang masusunod. Hindi option ang tawag dito. Dahil option marami. Dissenting tao tayo. Yes, I know. Ito ano tayong tao at marami tayong pera. Yung bata, pwede natin ipadala sa Amerika. Do we have time? Sa Amerika, pwede siya ipagamot doon. Kaya ba natin yun, good? Yeah? No, we don't have time. Bakit ba ko nagsasalita ka parang wala tayong choice? And I hate that feeling. Because you are overreacting. Bakit ba pakiramdam ko na kaya ka hindi kumukonta dito dahil gusto mo itong mangyari? Anong sabi mo? Tumigil ka. Uwi ka. Shut up. Ang pera natin, hindi basta-basta nauubos. Pero ang pasensya ko, konting-konti na lang! Sorry, haven't ladies! Lights, camera,
action. Ang tagal-tagal na nun. Pero ang matagal na yun, at dito pa rin. That one was mistake. Isa lang. Isa, dalawa, tatlo, pareho lang yun. Lasing ako nun. Lintik na malungkot yan. Kahit lasing ka, alam mo ginagawa mo. Kaya nga nagsorry ako, di ba? Nasaktan. Kayong mga lalaki, akala nyo, pag nang babae kayo, nasasaktan nyo lang kami. Am I not enough? May kulang ba sa akin? May mali ba sa akin? Pangit ba ako? Pangit ba ang katawan ko? Kapalit-palit ba ako? No! Then why? Bakit mo ako nagawang lukuhin? Palakpakan po natin sila. Ang galing-galing din! Let's go! Ang galing ano, may sarili silang version. Ang ganda ng pagkakasabi na sila, lasing ako nun! Nalatahan ng barantek ka karon. Lasing ako nun! Barantek ka ron. Last one. Okay. Anak mo lang siya. Hindi mo siya mag-aari. Di dahil ikaw ang naglabas sa kanya. Ikaw rin ang bumuo. Kung ano man ang naging siya. Dahil yun sa kanya. At sa ibang tao naging parte ng buhay niya. At isa ka lang doon, tita. Tita, asawa ko pa na siya. Isa ka lang doon. Kaya hindi lang ikaw ang may karamatang magmahal sa kanya. Hindi lang sa'yo. Hindi lang sa'yo umiikot ang mundo niya, tita. At hindi titigil ito kahit na mawala ka pa. Huwag kang magpagaling! Dahil wala kang alam! Eh ikaw! Ano alam mo? Alam mo ba muntik nang mamamatay si Mark noong unang taon na dyan sa Amerika? O bakit ngayon? Ayaw mo aminin na. Di ba ikaw nagsabi huwag ipag kahit siya ang totoo? Pwes ito ang totoo. Aramin mo ang totoo. Bastos ka! Bastos ka! Bastos ka talaga! Sinawali ka pa! Everybody clap your hands! Sultan Kodana Peñas! Isang masinabong palakpakan mula sa ating lahat. This is host Jerry. Let's raise the roof for the most enchanting couple this afternoon.